nandito tayo ngayon sa grocery. Bibili tayo ng Graham biscuits. So, ang nabili ko guys ay yung promo. May free na sachet na condense. Ayan, 2 pack ang nabili ko. So, bumili na rin tayo guys ng dilata na kondensada at saka mangga. Yan, nahalo po natin yan guys. Yan po yung condensed milk na nasa sachet. So, imi-mix natin siya.
It's like Thank you, hello guys, ito yung Graham ginawa niya kagabi. Gabi ang buko. Wala nagkuha ng ano? Dito? Wag na. Malamig. Ang sarap din pala. May mango pa yan guys. Yung bunso namin. Kain ka lang, Mat. Sobrang sarap guys. Alam niya talaga kung paano ako pala lambutin. What? What the fuck? Mahilig kasi ako sa sweets. Sarap ng dessert niya. Mas gusto kong putukan sa sakit. Pag mo ito lang. Kumain. Sarap. Hindi ko na naayos yung kuko. Sobrang sarap. Okay, so konti na lang. Thank you for watching. Bye.